So guys, nilaga ko na tong kamote. Ay, kamote. Itong saging na ito nalaga na. Ang init pa talaga. Pero carry yan ng mahiwagang kamay ng nanay. Ay! Nagchinet. Tinatamad kasi ako mag-edit. Kaya ila-live ko na lang kung paano siya gawin. Mainit po siya. Ano na? Sino naman nandyan? Wow, si RSLT. Gagawa ako ng ng banana cheese ball. Kasi na over na yung saging, hindi na siya pwedeng ituron. Ngayon, 2 araw na akong mamaruya. Baka maumay naman na yung mga customer ko. Pantinda ba? Mainit. Parang mainit. Mag-electric tayo. Piliin ko yung tanggalin ko tong mapangit. Yung dulo niya. Para hindi mahalo. Yan. Wala na ba? Mapasok kamay mo. Oo nga. Hindi, ang kamay naman ng nanay, alam mo naman, kapag ang kamay ng nanay ay, yan, may sariling proteksyon. Ano ho? Yakult? Ha? Ano? Ano? Lucky me? Chicken beef. Sana naman to, para na naman sa alaga mo. Oo, baklangan. Bagong kasi, legit ng tawag ito, rabbit. Bakit yung mga puso? Gusto mo sumama eh. Oo. What's up, madlang people?
Kumusta kayong lahat? Ay nako. Ito ako laging busy. Kaya, Diyos mio. Wait lang. Iharap ko sa inyo. Ay, iharap ko. Papakita niyo naman yung itsura ko. O, diba? Ang napakaganda. Walang suklay. Huwag na ako. Ipakita ko na lang yung aking ginagawa. At naku po. Masisira lamang ang inyong araw. Ano-ano na naiimbento kong luto na merienda eh. Tapos saka natin lalagyan ng ano yung aking harina. Yan. Gawin natin siyang dough. Maglagay tayo ng konting asin para kumapit yung kanyang lasam. Lasam. Tapos, and then sugar. Hindi masyadong tamisan kasi matamis na yung saging. Tansya-tansyahan na lang yan ba. Tapos, haluin natin. May bago na naman akong inventong malupit. Sabihin na naman ng mga customer ko, ate, anong bago mo? Pwede mo naman tong lagyan ng tubig. Kaso nga lang, syempre, basa na kasi yung saging. Kaya, hindi ako makapag-add ng tubig kasi baka hindi ko na siya ma-roll. Tapos saka natin lalagyan siya ng cheese mamaya pag i-roll na natin. Yung ano ba, isip ka ng mga pagraraketan mo na mabebenta. God bless you na. Si baby, Ay, baka sinunod na ng parents niya. Pinuntahan niyo? Oh, kumusta kayo dyan? Nagsasayaw-sayaw na kayo. Wait lang, lipat ko nga kayo. isok nito, ma. Na? Ito ni Netra. Oh, ibigay mo 500 less 31. Nasaan? Nani yung less? Less, bawas. Ma, marunong na ako sa times. Pwede nga. Pinag-aralan namin. Kanina? Magaling kasi grade 1 ka na, anak. Grade Ako 2 na ka nga next talino year. sa time. Wow, sana all. Ay, di magkaka-award ka na yan. Times lang, pati plus. So, ganyan na siya. Sabi di ba, Medyo basa-basa, tignan nyo. Kailangan talaga, huwag ka nang mag-add ng water.
Kaya bang ibalik 31 lang, ma. sa bawat Oo, saglit? ang ibabawas. Ako pa ba'y kayang yakapin? Ang ibig sabihin sa akin. Kaya bang ibalik ang bawat saglit? Ngayong wala ka na, Ako pa ba'y ko kayang kakayanin. Bilisan mo na, buta. Ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pa. Pakikihalo pa. Pinagpapalit ko eh. Ma, ito po. Kaya bang... Ikaw na anak, I'm busy. I have my own. Okay. Okay, ma'am. Okay. Ang laki gusto. Trila ka. Saan ko nilagay yung cheese na binili mo? Ngayong wala ka na, di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking feeling. Di ko kakayanin kung malaman na pag-ibig. Okay, ang cheese natin ay ito. Big time. Big-time. Anak, hindi ko mahanap yung cord mo. Anong cord? Cord ng cellphone mo kaya hindi ko ma-charge. Ha? Power bank? Yung power bank nandyan. Yung cord, yung saksak ka nasaan? Cord pa ka sa libro. Kayo nga. Ikaw nga, buta. Tignan ka. Ano? Ako pa ba yung yakapin? Kaya bang ibalik? Bawat ibalik? Bang ibalik? Sabay kaya kapit ang ibig sabihin sa akin. Kaya bang ibalik? Bawat saglit. Ang ibig ka. Okay. Gamit tayo ng sukatan. Yan, lubog natin yung cheese. Oh my God. Paano pa ito matatanggal? Ang sobrang dikit.
Sino lang nasundo mo? Si Johan? Dalawa lang ng ano. Dalawa lang. Ano pa ibibigay ano? Mm-mm. Sabi ni Yari, sabi gusto daw ni Papa niya. Ah, Sabi niya sa Biblia. Murado ka ha? dahil tamad tayong mag-edit or wala na tayong time mag-edit, i-live na lang natin yung ating ginagawa. Ano yan, ma? Banana cheese ball. Ano? Ilan? Hindi kaya maumay naman yung mga customer ko. Ano, puro na lang banana. Puro na lang banana ang aking paninda. Di pumunta si Bay? Hindi. Nagtampo siguro. Siguro, kung umaga nun, baka wala pa, mamaya nga ako na lang. Yup! Speaking. Yung 500 bigay mo para bariya. Wala ako mamaya ka na pupunta May bariya ka naman daan? Ay, sige. Sige ka. Ay. Kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba.
Tandang-tanda ko pa habang ika'y papalayo. Minamasdan kita hanggang wala ko na. May ulam naman, no? Oh. Kaya tayo. How are you, my dear Lola? What's up? What's up, Lola? So, naman kami, kumagana kami, tipid ng tubig, magana kami sinarianda, Lola. O, si Lolo na nagtutupin. Lolo, sabi mo, tulungan ta, Lolo, sabi mo. Ano? Hindi na matiklop. Busy kasi. Si Lolo na nagtiklop. Siguradong matatapos. May balik pa. Wala, tagalaban na lang din talaga kasi ako, di ba? Yung sa akin pati na sideline, tapos pati ba naman yan pag na yan. Ayaw mo lang kasi pakilong. Hindi mo lang kumatiklop. Nahanap nila ni Buda ang puting nila. Nasaan na? Niligaw ni Asin. Apat sila pa papasok sa bahay. Ayaw humiingil pala ng puting na yun. Nabubuhisit siya doon. Kanina sa balik. Tapangan po sana yun. Yung puting na apat na maliliit na nilalaroan nila kahapon na yung napila-pila nila sa kalsada. Yamot na yamot si Emil. Sabi parang naririnig ko yung puting talaga. Nakita niya yung apat. Nandun sila ng mesa. Nandun sila. Pagkita ni Arcel, sabi ni Arcel, pwede ka ba ito iligaw na? Saan na kayo naligaw? Dinala niya doon ka ng bahay doon sa dulo. Umakyat ka doon pa likod. Nakakabalik yun. Sabi ko, ay baka kakainin ng bayawak yan doon. Sabi ni Emil, kawawa naman yun. Sabi ko, ayaw mo kaya yun. Binuhat ng isa, binitbit kayo yung apat na kuting. Hindi nga ba, di ba, dala-dala ko yung manok doon? Tanga na rin. Ako, ang tapang. Ewan ko sa mga batang nilaro nila. Mabuti hindi sila inakagat sila. kagatin kayo, Buda. Wala na, pinakain na rin Kuya Arso yung sa bayawak. Oh no, my God! Nahanap nila ngayon ko sa ay. Iwan naman dyan na yung iniwan. Punta ha. Diyan lang. Nalagaan na. Kanina ba yun? Ay, negra? Walang may-ari. Askal yun. Nananganak lang doon sa labas. Yun nata yung nanay. Yung, maganda yung isa doon. Yung puti at ng kulay. Yun nata sabi ng tunggoy kahapon na maganda. Sarap na, tapay mo? Tapay? O, ano naman? Pugi ni ano mo? O, syempre. Ito mo, nag-aaway na naman kayong dalawa. Piat butter yan. Piat butter yan pala man yan. Nakasagot na din pa, no? Kainin mo, kainin. Nasunod Buda. Kaya yung dalawa na rin uno maghahapulan. Lagaan mo lagi si Adi nga, tito kanyan. Magkakaintindihan nila eh. Ano? Kayo ata magkakaintindihan eh. Natulog sa papa niya. May pusok ko na yun ito ng nagigising. Eh, nagpupo naman siya. Ayaw niya. Magkakalay kami sa tanyo. Buti, hindi masyado mainit doon sa kwarto nyo, Roslyn. Ang init dito nga eh. Kaya kami lumaya. Sa wala kami electric fan. Di ba dalawa lang electric fan sa bahay. Ang isa naman doon na maliit ay yukong-yuko na. Bali na talaga. Ay, tinarian ko kahapon ng duct tape. Ay, ganun pa rin. Naubos na lang yung duct tape. Naubos na yung duct tape ni Arcel doon. Wala. Hindi, ayoko pa rin talaga. Yuko na talaga. Taas yung bali na. Nalaglag na. Ganyan na mag-order na lang kayo ng ganyan pa, kilipuan. Flipan na lang. Lalo na naman sa madaling araw na Na-update sila. Malamig na. Sinasabi mo yung ready. Oo.
pag nakita ko nakaraan nung pangalawang araw pala, sabi ko na ako, 8 ng ikot ng ano natin dun. Sabi nga ni Ate Chin, bakit kaya malakas? Yun yung sinasabi ko. Eh, hindi sa ano. Tapos na-realize natin Chin kahapon na kwento niya kay kuya niya. Siguro nga kuya, sa pagplansya natin sa araw-araw, kaya malakas yung ikot ng Kahit natin magtanong sila bigas. sa parent nila. Kaya sabi ko, kahit siguro sabihan kay mama na, wala talaga yung magagawa. Araw-araw pala kayo gagaplansya. Oo. Nagulat nga din si mama nung nakaraan ng uwi sa San Bartolome,